panahon ng Ikatlong Republika, Elpidio Quirino. Siya ang ikalawang pangulo ng Ikatlong Republika ng Pilipinas, nanungkulan mula Abril 17, taong 1948 hanggang Disyembre 30, taong 1953. Ang kanyang pangalawang pangulo ay si Fernando Lopez. Ang pagkamatay ni Pangulong Manuel Rojas ang nagbigay daan kay Elpidio Quirino upang maging pangalawang pangulo ng Ikatlong Republika. Marami din ang suliranin kinaharap ni Pangulong Elpidio Quirino sa kanyang panunungkulan. Una narito ay ang pag-aangat ng kabuhayan ng bansa. Pangalawa, pagsugpo sa banta ng komunismo sa bansa. Kaya nakibaka ang kanyang administrasyon ng buong giting upang mapanatili ang demokrasya sa Pilipinas. Ikatlo ay ang pagpigil sa pagliligalig ng hook o mga miyembro ng hook balahap. Ikaapat ay ang pagbabalik ng tiwala ng taumbayan sa kakayahan at katapatan ng pamahalaan. Si Pangulong Elpidio Quirino ay itinuring na ama ng industrialisasyon sa Pilipinas. Sapagkat pinagtuunan niya ng pansin ang pagpapaunlad sa ekonomiya sa pamamagitan ng industrialisasyon. Ilan sa kanyang mga ginawa ay ang mga sumusunod. Pagpapaunlad sa sistema ng tubig o irigasyon sa buong bansa na kailangan sa pagsasaka. Pagpapagawa ng mga lansangan upang mapabilis ang sistema ng transportasyon, partikular na ang farm-to-market roads. Pagsasagawa ng lingguhang pag-uulat sa taong bayan sa pamamagitan ng radyo at pahayagan ukol sa mga gawain ng kanyang administrasyon. Pagtatatag ng President's Action Committee on Social Amelioration upang matugunan ang pangangailangan ng mahihirap na mamamayan. Pagpapatayo ng mga bangko rural na nagpapautang ng kapital sa mga magsasaka. Gayun din ang pagtatatag ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang huli, pagpapalabas ng Magna Carta of Labor at Minimum Wage Law upang mapabuti ang kalagayan ng mga manggagawa. Ngunit sa kabila ng ginawang mga pagsisikap ni Pangulong Quirino na paunlarin ang kalagayan ng ekonomiya ng bansa, ay patuloy pa rin dumanas ng hirap ang mga mamamayan dahil sa kakulangan ng bigas, mataas na presyo ng mga pangunahing bilihin, at kawalan ng trabaho ng mga tao. Dahil dito, noong Pebrero taong 1950, siya ay nagtungo sa Estados Unidos upang humingi ng tulong pinansyal. Bilang pagtugon ay nagpadala ang Estados Unidos ng isang misyon sa Pilipinas. Ito ay tinawag na Bell Mission o Economic Survey Mission na pinamunuan ni Daniel Bell. Ang misyong ito ay naglayong siyasatin ang kalagayang pangkabuhayan ng bansa. Matapos ang tatlong buwang pagsisiyasat, ay iminungkahi ng misyon ang mga sumusunod. Una ay ang paggamit ng siyentipikong paraan ng pagtatanim upang mapaunlad ang sistema ng pagsasaka. Pangalawa, pagtatakda ng pinakamababang sahod o minimum wage para sa mga manggagawa upang sila ay makapamuhay ng maayos. Pangatlo, pagtaas ng buwis ng mga mamamayan upang lumaki ang kita ng pamahalaan. Ikaapat ay ang pagpapatayo ng mga bagong industriya. At ang huli, pagdadagdag ng Amerika ng tulong na teknikal at salapi sa Pilipinas. Walang nagawa si Quirino kundi tanggapin ang mga kondisyong iminungkahi ng Misyong Bell. Kaya noong ikalabing apat ng Nobyembre taong 1750 ay nagkasundo si Quirino at si William Foster ng Estados Unidos na lagdaan ang Quirino-Foster Agreement na nagtatadhan ng magtutulungan ng Pilipinas at Amerika sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng bansa. Sa pagkakataong ito, halos muling napasailalim ang bansa sa Estados Unidos. Isa din sa pinalakas ni Pangulong Quirino ay ang pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa ibang mga bansa sa Asya at iba pang panig ng mundo upang masolusyonan ang komunismo. Ilan sa mga bansang ito ay ang Indonesia, Thailand, Taiwan, Timog Korea, India at Australia kung saan nagkaroon ng pagpupulong upang supuin ang komunismo. Kaugnay nito ay nanatili ring aktibo ang Pilipinas bilang kasapi ng United Nations. Nahalal si Carlos P. Romulo bilang ikaapat na pangulo ng United Nations General Assembly at siya ang kauna-unahang delegado ng mga bansa sa Asia na nahalal na pangulo nito. Isa sa ginawang hakbang ni Pangulong Quirino upang masugpo ang paglaganap ng pananalasa ng mga huk sa bansa ay ang pagpapalabas niya ng proklamasyon noong Hunyo 21, taong 1948 hinggil sa pagbibigay ng amnestiya sa mga kasapi ng huk na magsusuko ng kanilang armas sa loob ng limampung araw. Bukod dito ay pinahintulutan din si Luis Taruc at ang iba pang kasapi ng Democratic Alliance na nahalal na kongresista Namuling maupo at tumanggap ng kanilang tatlong taong bakpe. Inatasa ni Pangulong Quirino ang kanyang kapatid na si Mahistrado Antonio Quirino na makipag-usap kay Luis Taruc. Sa negosasyon sa pagitan nilang dalawa, ay nabuo ang mga sumusunod na kasunduan. Pagbibigay ng amnestiya sa mga huk. Pagpapawalang-bisa ng mga kasunduang nakasaad sa Batas Kalakalang Bell at ang kasunduang ukol sa base militar pagsugpo sa mga katiwalian at anomalya ng pamahalaan, pagpapalawig ng demokratikong kalayaan, at ang pagpapatupad ng reformang panlupa. Subalit ang kasunduan sa pagitan ng pamahalaan at ng mga huk ay hindi ganap na nagtagumpay. Kaya napilitang gamitan ng dahas ni Quirino ang mga huk. Ngunit sa payo ng mga Amerikano ay pinili ni Pangulong Kirino si Ramon Magsaysay bilang kalihim ng panggulang pambansa upang supilin ang mga huk. Sa matalino at maimpluwensyang pamamaraan ni Magsaysay ay unti-unting napasuko ang mga huk. Sa pamamagitan ng programang inilunsad ni Magsaysay na EDCOR o Economic Development Corps, ang lahat na nagkusang magbalik ng armas ay binigyan ng amnestiya at pagkakataong makapamuhay ng tahimik sa pamamagitan ng pagkakaloob ng lupang masasaka na sapat upang makapagsimulang muli ng mapayapang buhay. Nagkaroon ng katahimikan sa panahon ni Pangulong Quirino, ngunit nabigo naman siya sa mga programang pangkabuhayan. Kaya bagamat tumakbo siyang muli sa pagkapangulo, ay tinalo siya ni Ramon Magsaysay. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Promise that you'll never be lonely.